ako eh. Dapat yan mga 350 na lang, 340. Ganun pa rin eh. Kaya minsan nga, napapaisip na kami kung magpo-frozen na lang ba kami. Kasi mas mura talaga ang frozen. Pero mas mahal kasi talaga yung fresh. Kaya yung mga ayuda, yan po lahat ay prohibited mula sa Marso 28. Kaya na, maliban na lang kung makakakuha ang national government or local government sa COMELEC ng exemption para sila ay makapamahagi pa rin at maituloy yung mga ayuda na yan. Weng sa W kasama sina Weng Salvacion at Weng de la Peña. Magandang hapon, Pilipinas. Minus muna sina El Bonita. Dahil ang mga kasama niyo po ngayon ay El Guapo, Ralph Obina. So ako sino? El Ganda. El Ganda. Magandang hapon mga kapuso. Ako po si Isa Avendaño Malin. Ay sila lang po ay may mga ganap ngayong araw at bukas naman po ay makakasama niyo silang dalawa. At napansin mo ba yung mga dumadaan dito sa ating labas ng ating Shining, booth? shimmering, splendid. Parang mga kulang na lang ay maleta. Tingnan ko nga rin kung ano ba parang may concert ng Aegis. Ay, iniporta nila yan. Napakaganda. Bugok! Wala mamalagwa ang panekang mamalagwan. Demonyo ka, karagul mo. Bolang. CCO 5688. Demonyong driver to. Maka safety first pantang. Kabulang ang driver. Inimban, ini demonyo yan naman. Mula lang, wala naman oh. Mansesenyas yung demonyo. Siya po. Alas senyas oh. Mapay niya senyas siya. Tametong aliya. Lusay itang driver na ng highways. Oh, ini lawen me. Dito na. Karakala oh. Buriming sali. Yung anak mo. Oh, salime. Tatabay, oh, loed ni, oh. Ay, alipa.
ang dami oh. Daming truck. Mother, there's so far po ba? Meron na tayo. Nakabolang handa. Suspect o yung tao na gumawa po niya. Kanina po kaya dito po ang mga polis ay nilang po po nila pero po silang sinusubay pa yung suspect. Yun po yung report nila sa akin. Kaya sa usapan naman po namin ay naniniwala po kami sa kanilang kakayahan para po malutas itong suduran ito kasi sila din po Masyadong maaga eh. sa dami-dami po na yun pa po yung nilapas na Opo, pero Mother Beth, Paglalambat ka dun eh. Ano ba yan ang nangyari sa inyo pong yung po yan sa Quezon City Police District of QCPD? Malacanang makikinagin na diversionary tactic lamang ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ilan na mga barangay sa bansa na apektado ng African Swine Fever o ASF nasa bakit po siyang na lamang ayon sa Department of Agriculture. At sulong sumikap sa bahagi ng barangay Meros sa lungsod ng Makati. Ang balita ni Kuya sa ito ng News na Balaga. Alam ang ang balita ni Kuya sa ito ng For expert idea, contact 0865 0865 Log your eye. Ang balita ni Kuya sa ito ng red category o yung mga area na may sayo itong mga napagit na bilang ay mula sa Bangsamoro, Autonomous Region in Northern Mindanao o MARS. Samantalaan nasa 194 na lugar naman ang nasa ilalim ng yellow category o yung mga may kasaysayan ng election-related incident, habang nasa 156 naman ang nasa ilalim ng orange category.